Mga pangunahing balita. Sumalpok sa isang bahay sa Pilar, Sorsogon. 17 katao sugatan. Illegal na mga baril na kumpiska sa isang landing collector driver ng isang kandidato sa Comelec checkpoint sa Masbate. Libo-libong bakanteng trabaho alok ng Dole Bicol ngayong Labor Day. Kadiwa ng Pangulo binuksan sa isang mall sa Legazpi City sa paggunita ng araw ng mga manggagawa. At inauguration ceremony ng 10 megavolt Ampere Salvacion Substation at 69 kilovolt subtransmission line sa Santo Domingo Albay sinagawa. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman. 17 katao ang naitalang sugatan sa pagsalpok ng isang pampasaherong bus sa isang bahay sa Pilar, Sorsogon kagabi. Driver ng bus nakatulog umanos sa gitna ng biyahe. May report si Rose Bilista. 17 katao ang sugatan sa pagsalpok ng isang pampasaherong bus sa isang bahay sa Barangay Esperanza, Pilar, Sorsogon, alas 11:55 kagabi, April 30. Ayon kay Police Captain Brian Bea, Acting Chief of Police ng Pilar Municipal Police Station, mula Visayas patungo sana sa Metro Manila ang bus nang mangyari ang insidente. Inamin naman daw ng driver na nakatulog siya habang nagmamaneho, kaya nawalan siya ng kontrol at nabangga ang bahay. Based po sa initial investigation ng investigatorong case, nakatulog ang driver, kaya pagdating doon sa my portion, bumangga siya doon sa bahay ni Mr. Ventura. Kasama sa mga sugatan ang 15 pasahero, konduktor at ang bus driver. Maswerte naman na nakaligtas ang mga nakatira sa nabanggang bahay. May mga natala na po tayong accident yan sa lugar na yan. Kaya nga po, mostly ang mga na-involve yan, yung mga biyahero na malalayo biyahe. And sa kadalasan po na result ng investigation namin ay talagang medyo nakatulog ang driver o nahimik, kaya bumangga o hindi nakaliko ng maayos dun sa kalsada. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Pilar MPS ang bus driver at posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property. Muli din na nagpaalala ang otoridad sa mga driver na tiyaking nasa tamang kondisyon ang kanilang katawan, lalo na kung nagmamaneho sa gabi upang maiwasan ang ganitong aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Arestado ang isang lending collector na nagsisilbing driver din ng isang tumatakbong konsehal sa Claveria, Masbate matapos mahulihan ng mga hindi lisensyadong baril sa Comelec checkpoint. May report si May Insinares. Arestado ang isang lending collector matapos mahulihan ng hindi lisensyadong baril sa Comelec checkpoint sa Barangay Poblacion 1, Claveria, Masbate kahapon ng umaga. Kinilala ang suspect na si alias Berto, 31 anyos, residente ng Sitio Rawis, Barangay Nonos, Claveria. Ayon sa ulat ni Police Captain Maria Dolores Abenya, officer in charge ng Claveria Municipal Police Station, nakumpiska sa suspect ang isang caliber 38 revolver na may 5 bala ngunit walang serial number, at isang caliber 45 pistol na may serial number at 6 na bala. Napag-alaman din na walang driver's license si Berto at walang plaka ang motorsiklong kanyang minamaneho. Kaya siguro nangyari din dito kasi hindi man masyadong mahigpit sa trapiko siguro. Kaya isa rin yun sa mga ipapatupad natin, yung paghanap ng mga pertinent papers sa pag-drive para maiwasan na aksidente at makilala natin yung mga drivers dito. Dagdag pa ni Abenya, driver si Berto ng isang tumatakbong konsehal na kasama nito sa motorsiklo ng makorner sa checkpoint. Ayon naman umano sa kandidato, hindi niya alam na may dala palang mga baril ang suspect. Hindi sa kanya, wala po siyang alam regarding dun sa baril na nahuli sa kanyang driver.
Nagkataon lang po talagang nagmumotor sila that time kasi dapat supposedly, four-wheel vehicle lang yung ginagamit nila. Kaya lang, hindi nakakadaan doon sa area. Kaya nakasakay siya doon sa driver na nahuli. Nasa kustodiya pa ng Claveria MPS si Berto at maharap sa mga kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at COMELEC Resolution No. 11067 na nagbabawal sa pagdadala ng mga armas sa panahon ng halalan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinare. Nasa kustodiya na ng PNP ang ika-4 na wanted person sa Bicol matapos na makorner sa iginasang operasyon sa Milagros, Masbate nitong Lunes. Suspect, commander din umano ng Communist Terrorist Group. May report si Rose Bilista. Naaresto ang ika-4 na wanted person sa rehiyon at miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG sa isinagawang operasyon sa Sitio Asidasid, Barangay Hamurawon, Milagros, Masbate nitong Lunes, April 28. Kinilala ang suspect na si Renato, 39 anyos at residente ng Barangay Barag, Mobo, Masbate. Ayon sa investigasyon ng Milagros Municipal Police Station, si Renato ay commander at aktibong miyembro ng Kilusang Larangang Guerrilla Sub-Regional Committee o KLG SRC-4. At nahaharap sa 7 kaso kabilang na dito ang attempted murder, frustrated murder, direct assault, grave threats at slight physical injuries. Pinakamabigat po niyang kaso is yung stand warrant of arrest niya for violation of RA 11479 or the Anti-Terrorism Act of 2020. No bail recommended po yon. Naaresto si Renato ng pinagsamang puwersa ng Milagros Municipal Police Station, 1st Provincial Mobile Force Company at Milagros Intelligence Unit ng Masbate PPO sa bisa ng isang warrant of arrest. Higit 1 buwan ding minatyaga ng suspect bago tuluyang naaresto. Ito po na grupo nila is nag-ooperate dito sa Masbate, including the municipality of Mobo, Uson, and Milagros, ma'am. So, ano po ito siya, ma'am? Naging commander din po kasi ito siya, ma'am. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Milagros MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Libo-libong bakanteng trabaho alok ng Dole Bicol ngayong Labor Day. At kadiwa ng Pangulo, binuksan sa isang mall sa Legazpi City sa paggunita ng araw ng mga manggagawa. Iyan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Kapatas si idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old. Yung idol ko ang gumawa ng helmet law, kaya marami nang naisalba ito. Eh sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo, ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Job fair inilunsad ng Dole Bicol sa lungsod ng Legazpi bilang bahagi ng ika-123 Labor Day celebration. Libo-libong bakanting trabaho naman ang binuksan sa aktibidad. May report si Danica Garcia. Libo-libong bakanteng trabaho ang inaalok ng Department of Labor and Employment o DOLE Bicol sa kanilang Labor Day Job Fair ngayong araw, May 1, 2025. Kabilang sa mga pangunahing industriya na nagbukas ng hiring ay ang mga BPO company, construction company at hotels. Isa sa mga hired on the spot ay ang 29 anyos na si Annelyn Mulit ng Barangay Manauan, Camalig, Albay. Na alas 6 pa lamang ng umaga ay nag-abang na sa venue sa isang malaking mall sa lungsod ng Legazpi. Hindi niya daw akalain na siswertehin siya sa job fair. Thankful ako na na-hire ako on the spot. So, very accommodating yung kaninang from HR ng NATCOR. So, thankful din ako na nagkaroon ako ngayon ng opportunity to work again. Nagbaka sakali rin na makahanap ng mapapasukang trabaho ang 24 anyos na si Jomel Moral ng Barangay 6, Camalig, Albay. Kwento niya, pursigido siyang makahanap ng trabaho lalo pat isa siya sa mga inaasahan ng kanyang pamilya. Super hirap na talaga ng life ngayon. Ang hirap ng walang trabaho. I'm still dependent sa family ko and that's why nag-decide ako na mag-join para makapaghanap ng trabaho. Ayon kay DOLE Bicol Director Imelda Gatinao, bahagi ang aktibidad sa ika-123 Labor Day celebration kung saan layunin nitong mailapit sa job seekers ang iba't ibang trabaho. Nagpapasalamat kami sa inyo kasi kayo talaga yung aming partner sa media na para maipaabot ang aming mensahe sa ating mga kababayan dito sa Bicol. Unang-una, we are celebrating the 123rd Labor Day celebration, no? Dito sa Bicol region. It's an interagency, it's a collaborative undertaking, it's a convergence of services. 40 employers ang dumalo sa job fair, kung saan 6,500 naman ang inaalok na bakanting trabaho. Nag-provide tayo ng one-stop shop services. Nandito ang PSA, ang BIR, ang SSS, PhilHealth at Pag-ibig, kasama ang DOH. Kasi kung kailangan ng ating mga aplikante ng medical certificate, magbibigay ang DOH ng referral para sa ating regional hospital para makakuha sila ng medical certificate for free. Nang sa ganoon, magkakaroon ng malaking chance of being hired kasi kompleto yung kanilang mga dokumento. So kung tutuusin, dito sa venue na to, nandito na lahat. Nandito na ang mga employers na hahanapin nila. Nandito na ang ating mga job providers. Nandito na ang mga agencies na susupport. Nagtapos ang nasabing job fair alas 5 kaninang hapon. May tema naman ang aktibidad na manggagawang Pilipino kaagapay sa pag-unlad, sandigan ng mas matatag na bagong Pilipinas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Kadiwa ng Pangulo binuksan sa isang mall sa Legazpi sa selebrasyon ng Araw ng Mga Manggagawa.
Iba't ibang agri-products at basic commodities, ilan sa mga tampok ng exhibitors. May report si Angeline Dagta. Malaking tulong para sa mga maliliit na negosyante ang kadiwa ng Pangulo na binuksan sa isang malaking mall sa lungsod ng Legazpi ng Department of Labor and Employment o DOLE Bicol ngayong Labor Day. 32 stalls ng iba't ibang agri-products at basic commodities ang binuksan sa venue. Para sa negosyanteng si John Paul, malaking tulong ang kadiwa ng Pangulo para sa mga gaya niya dahil nagkakaroon sila ng malaking oportunidad na maipakilala ang kanilang mga produkto at maibenta ito kahit sa mababang halaga. Family business na rin to namin, and then syempre boring nung pandemic kaya nag-create kami ng mga produkto na kung saan ito ay kikita hindi lamang dito sa Bicol kundi sa ibang nasyon. Para naman kay Maricel Base ng Pulanggi Organic Kalamay and Muscovado Producers and Farmers Association, magandang pagkakataon talaga ito para maibenta nila ang kanilang mga produkto. Bukas din aniya sila sa mga nais na maging reseller. Sa mga gusto pong magbenta ng aming mga produkto, makukontak niyo po kami sa Pulanggi Organic Kalamay Muscovado Producers and Farmers Association po. Makipag-ugnayan din po sa Department of Agriculture, DOLE, at alam din po nila yung address namin. Ayon kay Imelda Gatinaw, Regional Director ng DOLE Bicol, mahalaga ang papel ng mga magsasaka at negosyante sa pagpapalago at pagpaparami ng trabaho sa probinsya. Kaya sa selebrasyon ng Araw ng mga Manggagawa, binigyan nila ang mga ito ng pagkakataon na kumita at maipagmalaki ang kanilang mga produkto. Yung ating mga sellers ay nandyan sa labas. Nagbebenta tayo ng ating mga produkto sa murang halaga. At hinihikayat natin ang lahat. At habang nagbebenta yung ating mga sellers, nakakatanggap sila ng sahod sa Department of Labor mula sa Emergency Employment Program natin. Dagdag pa ni Gatinaw, isang panawagan din ito sa publiko na tangkilikin na lamang ang ating mga lokal na produkto. Tulungan nyo kami na maimbita ang ating mga kababayan na ipatronize yung mga products ng ating mga agricultural workers dito sa Bicol. Ang kadiwa ng Pangulo ay isa sa mga pangunahing programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naglalayong isulong ang mura at dekalidad ng mga produktong pang-agrikultura. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. PNP Bicol ipinaliwanag kung bakit tinatakpan o tinatago ang mukha ng mga nahuhuling suspect. At inauguration ceremony ng 10 megavolt ampere salvation substation at 69 kilovolt subtransmission line sa Santo Domingo Albay sinagawa. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Alay TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Tot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Marami ang nagtataas ng kilay kung bakit daw tinatakpan pa sa mga balita ang mukha ng mga nahuhuling sospek, lalo na sa mga operasyon kontra droga. Ayon sa PNP, hindi ito pagprotekta sa mga akusado, kundi pagrespeto sa karapatang pantao at data privacy. Ang buong ulat sa report ni Danica Garcia. Marami ang nagtatanong at nagtataka kung bakit tinatakpan ang mukha ng mga nahuhuling sospek, lalo na sa mga operasyon kontra droga. Madalas pa ngang naki-question dito ang media. Paliwanag ni Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, tagapagsalita ng PNP Bicol, ang pagtatakip sa mukha ng mga nahuhuling sospek, lalo na kung gagamitin sa mga balita, ay isa sa mahigpit nilang tagubilin. Ayon kay Kalubakib, dapat na ituring na rin na inosente ang isang akusado hanggat hindi pa napapatunayan ang kanyang kasalanan sa hukuman. Meron kami kasing memorandum from the National Headquarters under the Human Rights Affairs Office na kung saan kailangan natin na i-emphasize yung importance ng respecting the human rights of all persons, including suspects and detainees. And then we prohibit any form of torture or cruelly inhuman or degrading treatment. So mafo-fall siya doon sa degrading treatment if ever man na nami-mention namin yung mga pangalan ng mga suspects namin. So ganun ka-critical yung challenge namin na to give info na alam namin kami, nababasa namin lahat eh. Pero yung practice na paano namin siya itatawid yung accomplishment namin, na somehow yung mga media naman is affected dahil kayo dapat may details. Sa amin naman, we want naman to preserve sa memo circular yun nga, isabi ko yung presumption of innocence. So, not everybody na kino-complain natin sa blatter is real or totoo yung story nun. Ang pagtatakip ng mukha ay hindi para protektahan ang mga sospek, kundi para protektahan ang kanilang karapatan at ang seguridad ng kanilang mga pamilya. Ang paglantad sa publiko ng kanilang mga larawan bago mapatunayan ang kasalanan ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa buhay ng mga pamilya ng akusado. Sa part po namin is we want to preserve din po yung pangalan ng family, yung mga bata na we want them to grow na walang, 'di ba, na confidence. Kasi times na mga bata pa sila, nakita na nila yung mga parents nila halimbawa na involved sa mga cases. Hindi natin alam ng mga cases. So, we don't want it na ganun ang mangyari sa mga kabataan natin na nakikita sila, nakakaladkad yung mga pangalan nila. Ay, kaapelyido mo yun, ano mo yun? O, 'di ba? Parang yung confidence sa mga kabataan natin minsan ayaw natin na mabawasan. Dagdag pa niya, ang paglabas ng mga larawan ng mga sospek na walang pahintulot ay iligal at maaaring maharap sa kasong grave abuse of authority, violation of data privacy at defamation ang sinuman o ang media outlet na mapapatunayan na nagkaroon ng paglabag. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Matagumpay na ginanap kaninang umaga ang inaugurasyon ng 10 MVA
Salvacion Substation at 69 kV subtransmission line sa Santo Domingo, Albay na isinakatuparan ng Ako Bicol Party List. Ilang barangay sa Malilipot, Bakakay at Tabaco City makikinabang din daw dito. Narito ang buong detalye. Matagumpay na ginanap kaninang umaga ang inaugurasyon ng 10 MVA Salvacion Substation at 69 kV subtransmission line sa Santo Domingo, Albay. Pinangunahan ang inaugurasyon ng Ako Bicol Party List na siyang nagbigay ng lunas sa matagal ng problema sa supply ng kuryente sa naturang bayan. Lubos naman ang pasalamat ni Mayor Jun Agua sa partido dahil sa palaging pagtugon sa hinaing ng mga Domingueños. Of the people of Santo Domingo po, we are forever grateful po na ito po nalagay na. Finally po, matutuldukan na po yung aming problema when it comes to power and energy po, no? And ever since po, yan na po ang naging problema, naging reklamo ng ating pong mga Domingueños. Sinabi naman ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon na layunin ng partido na mabawasan o matuldukan na ang madalas na brownout sa bayan at mabawasan na rin ang mataas na bayarin sa kuryente ng consumers. Dadalaganan kang linya kang kuryente. So, from Misericordia to Barangay Salvacion, Sitio Bical, this is 8 kilometers. So, meaning to say, kang Iguana Digding Substation, which is right now Iguana, mas halipot na sana ang magiging line or linya kang kuryente pasiring duman. So, of course, maiiwasan sa pigapod na voltage drop down and of course, mabawasan man so power outage. 3 upland barangay mula sa bayan ng Malilipot, sa Cagraray Island sa bayan ng Bakakay at sa 5 barangay sa San Miguel Island sa lungsod ng Tabaco ang makikinabang sa bagong substation. Parte ini kan sa tuyang inisyatibo na matabangan ng ALECO for the rehabilitation plan. So ini po ang saro sa mga electric cooperative na natabangan through government subsidy. Sa Espersos po or sa isang inisyatibo kan Ako Bicol Party List, Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, and of course with the cooperation of Governor Joey Salceda na mapakaray ang supply kang kuryente sa probinsya kang Albay. Bakit siya importante? Because ang nagiging clamor ngayon ng mga Domingueño is medyo madami yung power interruptions dito. It's because malayo nga yung pinagkukunan natin ng kuryente ng linya sa Santa Misericordia pa. So ilagay namin dito sa Bical sa Salvacion para mas malapit na yung transmission natin. So pag ngayon na pig-inaugurate na po ini, mas magayon po ang kalidad kan kuryente and of course maiiwasan po natin yung mga power interruptions as well as system losses po dito sa area. Dumalo rin sa aktibidad sina Albay Gubernatorial Candidate Joey Sarte Salceda at Vice Gubernatorial Candidate Diday Co. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. We have it as the Mayor of Santo Domingo, Albay, Mayor. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!